guys, welcome back to my channel. At ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag premium sa KineMaster. And ngayon lang ay na-expired yung KineMaster na Pro ko monthly kasi every month ako nagre-renew ng aking KineMaster na video editor. So check muna natin. Punta tayo dito pag ikaw ay iPhone or Apple na user. Punta ka dito, check mo tong payment shipping. Ayan. Ito yung usually na mga ginagamit ko. Ayan, sa Paymaya o kaya sa ating GCash. Ngayon, GCash na yung ginagamit ko. Alright. So, check natin. So, ito yung ginagamit ko. Ito yung nag-fail siya kasi walang laman kanina yung yung GCash. Yan, Visa. Alright, so ito na yung dito ako magbabayad. So ngayon, check natin yung subscription ko kasi hindi na ako nakasubscribe sa KineMaster. So KineMaster. So ito nag-expired siya 195 pesos. Yan, sa May 16, 2020, 195. So, 195 yung monthly ko. Naka-promo siya. At kung ikaw naman an annual, ito yung babayaran mo 1,150. Pero ako, dito ako sa 195 pesos. So, i-check natin. Very, very easy lang yung pag-subscribe. Yan. Ng premium sa KineMaster. Punta ka lang sa KineMaster, ito. Tapos, muna. Makikita nyo itong parang trash bin. Yan, pag ikaw kasi ay gagamit, magda-download tayo ng video. Alright. Lagay natin itong intro ko. Yan. Lalabas yung watermark niya na made with KineMaster. Yan, pag na ano mo yan, export mo yan, pag nagkiklik ka dito, yung labas niya, try natin, 360 muna. Alright. Tapos export, yung labas niya, may lalabas na ganito. So, mura lang ngayon yung KineMaster, 195 pesos. Pero pag i-skip mo yan, hindi ka naka-premium, yun. So, i-check natin sa gallery natin. Sa photos. Teka muna. May KineMaster na watermark. Yan ang hindi ko gusto pag gagamit ako ng KineMaster ko na may watermark. Pero ito, magsa-subscribe tayo. So, may laman na yung GCash ko. Alright. So, tuturuan ko rin kayo kung paano mag-load ng GCash na hindi na kayo dapat pumunta pa sa 7-Eleven o kaya sa mall para iwas sa COVID. Yan. Kung may kayo, mga bank account, pwede nyo gamitin yan. Alright, so itong watermark, i-click ko lang ito, yung trash, parang can. And monthly 195. So i-click ko lang yan hanggang sa lalabas ito pag ikaw ay Apple user. Alright. Done. Titingnan natin kung successful ba. Yun. You are all set. Your purchase was successful. So, ayan. Mawawala na yung KineMaster na watermark dito. Alright. So, try natin na i-export siya. Click lang natin. Boom. Punta tayo ulit sa photo sa mga Apple user. Click natin. At wala na yung KineMaster watermark niya. Alright, that's it for today's tutorial video. Please don't forget to hit subscribe, notification bell button para updated naman kayo sa lahat ng mga videos ko. Salamat!